Good morning, guys. So for today, ang gawin natin is mag-inspect tayo ng brake at saka lilinisin na rin natin. Kasi ilo-long drive kasi to. So nirereklamo ng driver itong bandang left side ng gulong, maingay daw. So yun, for safety lang. So nag-iingay na kasi siya. So inspect lang natin para safe naman yung mga sasakay. Kasi iuwi to ng Lucena bukas. So, ayun, again for safety guys, kapag tinanggal nyo yung gulong, ilalagay nyo sa ilalim ha, para if ever na bumigay yung jack natin. Ako sa ginagamit ko ngayon, battle jack. Kare-repair ko lang yan actually. Pero yung magja-jack kayo, ilalagay nyo lagi yung gulong para safe. So, mabilisan lang naman to guys. Pakita ko lang sa inyo paano magtanggal, tsaka paano maglinis. Actually, kailangan nyo lang rito 14mm ata to, tsaka 16mm na close and open wrench. So hindi naman, walang special naman na tools na kailangan dyan. So yun lang kailangan nyo doon. And yun, as a reminder guys, kung napapanood nyo naman yung video natin, kung nanonood kayo nito, please don't forget to hit yung like button at saka pag-subscribe na rin kayo. At tatanggalin lang naman natin dito guys. Pagka ito, Avanza po ito. Kung ligaw kayo sa channel ko na Avanza users kayo, tapos may kailangan kayo, pumunta lang sa playlist. Sa playlist ng channel ko, may mga hiwa-hiwalay naman doon kung ano yung issue ng sasakyan. Pumunta lang kayo doon sa ano para mas mabilis kayo maghanap. Tapos maggagawa rin ako ng separate na playlist ng Avanza at saka ng Vios, since yun yung usually na ginagawa natin para kung may issue mga yung sasakyan Joyce, dumiretso na lang kayo doon sa playlist ng Vios at saka Avanza at saka Ertiga, pero wala pa nang masyadong issue yung Ertiga dahil bago. So yun. Ito lang naman tatanggalin nyo dyan guys, eto. At saka nasa ilalim. Yun lang. 14 ata to. Ayan, 14 mm. So yun lang gagalawin nyo dyan. Napakadali lang yan. Pihitin nyo lang. So huwag kayo matakot mag explore ng sasakyan ninyo. Kasi sasakyan nyo naman yan. Hindi naman kailangan baklasin yung ano, unless may sira yung ano nyo, rotor mismo, baklasin nyo ng buo. Ito, pati itong assembly. Pero kung wala naman, mag-check na kayo ng brake. Ito lang, dalawang bolts lang. Itong dalawa lang na ito, tatanggalin nyo. So, pag natanggal na yan guys, ayan, pero oran nyo ito. Ipat natin yung video para makita nyo mismo. So pag natanggal nyo na itong dalawang bolts na ito, ito at saka ito, hilain nyo lang ito. Medyo matigas kasi kinilawang na, pero yan lang naman siya. Yun. So ito naman yung boot natin, yung piston naman natin, caliper piston, okay naman siya. So kung may WD-40 kayo, sprayan nyo lang to, fabric cleaner nga. Naiwan ko yung WD-40, hindi ko nadala. So brake cleaner lang gagamitin ko. Malinis ka naman siya guys. Ito kasi yung kinakalawang minsan eh. Kaya kailangan kung wala ka mga ano, linisan mo ng kahit isprehan mo ng WD-40 para ano. Ako hindi ko naman nililinisin ng gusto to. Titcheck ko lang yung ano, brake pad tsaka ano, kung ano issue. Tapos yun, kapag tatanggalin nyo lang to, hilayin nyo lang to. Yan. Slide nyo lang palabas. Yan. Kabilaan. Slide nyo lang palabas. Yun. So ganyan lang. So ito yung brake pad natin. Yan. So kung mga, doon sa mga nagtatanong kung ganito kakapal guys o kung okay pa to. Yan. Yan. So ito yung brake pad natin guys. So sa doon sa mga nagtatanong kung okay pa ba to, actually manipis na po ito. So kung may budget kayo, palitan nyo na po ng original, pero kung wala naman, pwedeng replacement. Pero manipis na yan. Halos 1/3 na lang actually yan ng original size nya.
So kung titignan nyo kasing actually yung bagong brake pad dyan, makikita nyo yan, may nakasulat yan na, for, na replace na. Yung dun sa part na pinakadulo, may replace na pong nakalagay yan. So ang ibig sabihin, usually ang i-check po kasi actually yan din yung brake talaga ito. Iingay. Kasi yung guide kailangan natin, play pa siya. Dumidikit na siya dun sa rotor kaya nag-iingay. Kasi ito yung nagko-control ng ito. Kapag ka-brinake mo yan, yan yung pumapalo-palo. Mabalik-balik yung pag pinrenis mo tong piston. Ito, ito nagko-control kung babalik at lalabas pa siya. Minsan sa stack up na to. So kapag nag-stack up, pag pihit mo ng brake, hindi na siya gumagawa, hindi na siya mabalik. Kailangan i-inspect mo yan. Nauhugot naman to kung gusto mo. Ayan o, nauhugot yan. Hilay mo lang. Ayan o, hilay mo lang siya ng diretso. Ayan. Pwede mo siya lagyan ng grasa. Katulad nito marumi na. Tapos, lagyan lang natin ng grasa. Punasan natin ng basahan, tapos lagyan natin ng grasa. Ayan, malagkit na eh. Malagkit na yung grasa niya. Yan yung isa sa kailangan nyo i-check. Kasi, pag yung nag-stack up, yung caliper nyo ito, yan kasi yung pag inapakan nyo yung brake, di ba, ano siya, magko-compress. Pag binitawan nyo, babalik siya sa dati para lumuwag yung ano natin. Ito yung nagko-control doon. Yan. Kaya kailangan nagpi-play pa to. So kapag medyo otor dito, medyo parang malapot-lapot na, baka yun, natuyuan na ano, ano. Medyo natuyo na yung grasa niya. Lagyan nyo lang ng grasa. Tapos balik nyo. Huwag nyo lang damihan kasi lalo na yung boots, huwag nyo lalagay ng grasa kasi ano yan, tag dito, kakapitan ng dumi. So ganun lang siya, hihilain nyo lang, tapos salpak nyo lang ulit. Yan. Wala namang special dyan. Oh, lambot na ulit. Kanina tigas na eh. Pati sa baba, paras lang yan guys. Ito lang, secure nyo lang to, tali nyo kung kaya nyo itali. Yan. Paras lang yan sa baba, yan. Hugutin nyo lang yan. Tapos lagyan nyo ng grasa. Napakadali lang po ng inspection tsaka maglinis ng brake. So usually ang sinisingil dito pag ganito ng labor ng mekaniko, dun sa mga nababasa ko ha, sa group tsaka sa mekaniko na group, 300. So nasa sa inyo din yun. May pera naman kayo, pwede naman. Pero sayang din yung 300. Tatlong chicken na rin yun sa Jollibee. Oh. Ayan guys, lambot na siya. Yun yung importante dyan. Kaya yung nag-inspect ka ng brake, aside sa titignan mo to kung makapal pa. Makapal pa yung brake pad. Ayan, makapal to, makapal yung brake pad. Tsaka walang wala pang tagas yung caliper piston mo. Ito pa yung piston. Ito yung caliper, ito yung piston. So kapag nagpalit kayo ng brake pad, dapat may ano kayo nito, may tools kayo. May nabibili yan na pantulak. Mura lang naman siya, nasa 300. Or C-clamp, kung wala talaga C-clamp, pwede yan. So ito, hindi ko dala yung C-clamp, so ibabalik lang natin yan as is. Tapos linisan na natin, bugahan lang natin to. Tapos ito, yan. Pwede nyo, ito pwede nyo alisin. Kung ano yan, hugutin nyo lang to pababa. Pwede alisin niya. Linisin na na rin. Kalimutan ko kasi yung liha ko eh. Nagmandali kasi ako. Hindi ko na dala yung liha eh. Pero pagka ano, lihain niyo na lang to. Ayan. Alisin niyo yung mga dumi. May alam kayo sa sasakyan. Yun, tapos balik nyo lang naman to. Kung paano tinanggal, gun lang din yan.
Napakadali lang po niya, ano, yung mga guide naman yan. So hindi kayo magkakamali niyan pag binalik niyo. Kung feeling niyo naman baliktad, ayo, ayo sa ayusin niyo lang. Pero paras lang yan, magkasakot naman halos yan. Ako tawag nito, parang ayaw niya. So lipat natin, pagpalitan. So ayan. Ngayon, kung gusto nyo talaga makasigurado, kung hindi kayo confident, picturean nyo palagi, guys. Yun lagi yung sinasabi. Picturean nyo palagi. Yan. Hindi naman kami kakamali yun yan. So, yan, guide. May guide din niya sa gilid. So, pag nasobrahan mo ng kabit yan, malalak din niya sa gilid. So, hindi ka magkakamali dyan. Yan. Ito. Ayan ha. Tandaan nyo to. Yan. Nag-play yan. Ang dalawa. Yan. Pag stock up yan. Kaya kayo dyan, itong brake pad natin, sigahan lang natin. Binali rin nga akong liha kasi lilihahin ko dapat yan, nakalimutan ko nga. So, sigahan na lang natin. Tapos, punasan na lang natin ng basahan. Huwag na huwag nyo nalagyan ng ano to ha, kahit ng anong yung mga WD-40, huwag nyo isprayan ng WD-40. Brake cleaner lang, strictly for brake cleaner lang ang pang-spray nyo dyan. Si bawal yan dumulas. Although common sense na naman yan. Yan. Dapat nililiha to. Wala, naiwan ko kasi. Pero okay na yan. Ang importante na check natin, walang problema yung brake natin. Hindi ko kasi ma-check yung caliper eh. Pero okay pa naman siya. So yun. So ganun lang guys. Pagka binalik nyo to, kung ano yung korte ng rotor mo, pag ganun, yun din yan. Pag nagkabaliktad man yung balik mo, na mali yung balik mo, ayusin mo lang. Yan, ganyan lang siya. Yan, katulad yan, ayaw pumasok, malamang to sa kabila. So yun, ganyan lang siya. Kasi yan, dapat mapiplay din yan eh. Yan. So slide mo lang siya, tapat mo lang siya dun sa ito, sa dalawang parang may pinapasuan siya, yan, dalawa. Tapat mo lang siya dyan, tapos slide mo lang. So yan, ganyan lang siya guys, ganyan lang siya kadali. So yung 300 mo, na-save mo na rin yun. Sayang din. Ganyan lang siya kadali. Pasok mo lang siya dyan, tapos slide. Especially kapag original yung brake pad nyo, hindi kayo magka-problema dyan kasi sukat-sukat yun. Ito kasi yung, kung replacement yung gamit ng brake pad, nililiha pa talaga to. So kaya pagka magpapalit kayo ng brake, mag-ready kayo ng liha. Kasi pagka ano, nililiha talaga yan. Dahil hindi siya nagmamatch. Hindi siya katulad ng original talaga na baon Toyota, Toyota. Fit na fit talaga yun. So yun, nasa sa inyo na yun kung may budget kayo, original. Kung wala naman talagang budget, pwede na yung replacement. Magtsatsaga lang kayo magliha. Tapos yun, pag nakabit nyo ito, balik nyo lang to. Ipipress nyo ito kapag bagong magpapalit kayo ng bagong brake pad. Ipipress nyo lang ito. Kung hindi naman magpapalit ng bagong brake pad, kung hindi magpapalit ng bagong brake pad, tapos ibabalik nyo ito, press nyo lang din ng konti para madali ipasok. Press nyo lang ng konti. Konti-konti lang. Para may pasok nyo siya ng mabilis. Tapos, pagka press nyo, apakan nyo ng apakan yung brake. Para humigpit siya. Bago kayo umalis, yun, apakan nyo na apakan nyo yung brake hanggang kumagat na siya, tumigas na siya. Huwag yung ikinabit nyo to, tapos prenes nyo to. Kasi syempre pag prenes nyo to, lalambot yung ano nyo dahil lalayo siya sa brake pad. So apakan nyo muna to. Huwag yung kinabit nyo to, tapos hindi nyo pinesting yung brake nyo. Kasi pag biyahin nyo nun, hindi talaga agad to, kasi hindi pa to nakadikit. Kaya kailangan nyo, apakan nyo na apakan para dumikit na siya sa brake pad. So ito naman, since hindi naman tayo nagpalit, balik lang natin. So yun, ganoon lang siya guys. Balik, tapos siliin, masyado nang matigas oh. Kailangan na itong ibalik kaso wala dito yung ano, wala yung ano ko. So ganoon lang siya. Hey guys, salpak na lang siya, tapos balik nyo yung kanyang bolt.
Yun, subscribe lang kayo guys. Please like the video, tapos subscribe. Ito yung mga ganito. Suspension arm, itong tie rod. Message nyo lang ako. Maghanap kayo ng video, message nyo lang ako. Tuturuan ko kayo mag DIY. Madaling madali lang po yan. Kala nyo lang komplikado, pero madali lang po yan. Basta alam nyo lang paano gawin. Basic lang. Basic lang yan. Pagka medyo hindi ka pa nakakabaklas ng sasakyan, talaga pag isipin mo yun, mahirap tanggalin. Pero actually madali lang yan. Kailangan mo lang talaga tools tsaka masipag. Kasi kahit anong dali niya, kung wala ka namang tamad ka namang mag ayos, wala rin. So wala talaga yan, masipag ka. So ito guys, since hindi naman tayo nag-adjust ng piston, okay na yan. Yes. Ayan, medyo mga gas pang, pero pag tinakbo yun, umawala na rin yan. Normal yun, pagka ginanong medyo magas pang. Pag tinakbo yan, wala na yan. Luluwag na yan. So, sprayhan lang natin. At least nalinis natin. Yung caliper dapat pang ano yun eh. Kaya pag nagtanggal kayo, may sigurado yun yung may liha kayo. WD-40 brake cleaner. Yun. Yun lang kailangan nyo dyan. Para malinis. Yung katulad yung caliper na yun, maganda sana lihain yun eh. Tapos ibalik natin ng konti. Tapos sabay lihain. Kasi wala akong liha. Pero at least nakita nyo. Ganun lang siya magbaklas. So yun. Tapos na guys. Hindi ko na ipapakita yung pagbalik. Kasi dami ko ng video na ganun. So, yun lang. Maraming salamat and I hope konting lakas lang ng loob guys, magagawan, kayang-kayang gawin yan. Marumi lang, pero ganun talaga. Pag may sasakyan ka, iba yung marunong ka sa sasakyan mismo. Marunong ka mag-repair ng sasakyan mo. Marunong ka mag-diagnose. So, kung gusto mong matuto ng mag-diagnose, gusto mong matuto mag-DIY, subscribe na sa channel ko. Tsaka don't forget to like yung video natin. Laging ganun kasi para maging engaged yung channel natin tsaka yung video natin, para may recommend siya ni YouTube dun sa mga iba pang car owners na nangangailangan din ng mga ganitong guide. So yun lang guys, maraming salamat and God bless.